guys! Welcome back again to my channel, Cherich TV! So for today's video, i-share ko sa inyo kung paano pa tayo magsiset ng premiere sa ating mga latest na videos in YouTube. So if you are interested, just keep on watching. And that's it for today's video guys. Sana nakatulong itong video na ito sa mga gustong mag-start pa lang ng kanilang mga YouTube channel. So maraming salamat guys sa inyong panonood. And nakita-kita pa tayo sa next video ko. And keep safe everyone. And thank you guys for watching. And see you in my next video. Bye!